Itong buong chapter ay binubuo ulit ng ilang mga tinatawag natin na mga section o mga segments, no? So, para maintindihan natin yung laman ng chapter, kailangan ay i-outline natin kahit paano yung laman ng chapter, no? Sabi natin 24 verses. Paano natin pwedeng bigyan ng sense yung 24 verses? So, meron pong dalawang kwento ang buong chapter na ito. By the way, how many chapters are there in the Bible? Trivia. Catholic 72. Ha? Trivia. How many chapters? Hindi verses, ha? Mula Genesis hanggang Revelation. How many chapters are there in the whole Bible? Kung wala kayong ginagawa, pwede nyo bilangin. 1,188 chapters all in all. From Genesis to Revelation. Therefore, ibig sabihin niya, ang gitna niyan ay divided by 2, 594. Yan ang gitna niyan. Ang pinakamaiksing chapter ay Psalm 1:17. Pinakamaiksi. Meron lang yan dalawang verso. 2 verses lang. So, 1:17. Ang pinakamahaba na chapter ay nasa Salmo din, Psalm 119. Itong Psalm 119, ito yung tinatawag natin na alphabet psalm. Kasi kung bubuksan niyo yung Bible niyo, ang Psalm 119 ay dinivide yan using the alphabet of the Jews. Bakit nga pala ganyan? Yan, hindi na natin yung makita sa translation kasi ang hawak natin ay translation. Pero yung Psalm 119, kaya tinawag na alphabet psalm yan, no? Sapagkat sa bawat simula ng taludtod, ito po ay nagsisimula sa mga alpabeto ng mga Hudyo. No? So, A. Di ba meron gumagawa ng mga poems ganyan no araw? No? A. Lahat ay A. Ganyan yan. No? Wala na sa translation. Hindi natin makikita. No? Okay. Ang gitna ng buong Bible, kapag pinag-usapan ng chaptering ay sa pagitan ng dalawang salmong ito. Psalm 118. Yan ang gitna. Isipin ninyo hindi naman yan inisip ng mga writer kasi iba-ibang writer yan no? Psalm 118 ang gitna. At ang pinaka-sentro na verso ay Psalm 118 verse 8. May 1188 pa rin. At yan yung verse na nagsasabi, it is better to take refuge in the Lord than to put confidence in man. Yan ang Psalm 118 verse 8. Yan ang mensahe ng buong Biblia. It is better to take refuge in the Lord than to put confidence in man. Yan ang Galing. lagom. Yan ang suma
ng buong Biblia. So, yan. Kita nyo. So, yan ang mensahe ng buong Biblia. Psalm 118 verse 8. Okay? Anyway, nandito tayo sa Genesis 22. Now, sa Genesis 22, chapter na ito, pwede naman natin i-divide sa dalawa. No? Dalawang seksyon ng Genesis 22. Ang unang seksyon ay mula sa verse 1 hanggang sa verse 19. Yan. Yan ang unang seksyon. At ang nagbibigkis sa mga bersong ito, kaya tinatawag natin ito na magkakasamang verso at unang seksyon ng kwento ng Genesis 23, sapagkat sa mga verses nito, ang pinaka-subject o pinaka-topic ay yung tungkol sa sacrifice of Isaac. Yung pagtawag ng Diyos kay Abraham na kanyang ialay ang kanyang anak na si Isaac. Ayan. And then, yung ikalawang seksyon, kung saan may break ang kwento, siyempre would be verse 20 hanggang sa verse 24. Mapapansin ninyo na itong 20 to 24 ibang topic dun sa una. At dito, ang ibinibigay sa atin dito ay isang listahan, genealogy, kung tawagin natin, listahan ng pamilya, listahan ng mga saling lahi ni Nahor. Listahan ng saling lahi ni Nahor. Etong si Nahor ay kapatid ni Abraham. Titignan natin mamaya bakit isiningit yung listahan na yan. Kasi mukhang out of the blues. Bigla na lang isiningit. No? Bagay uso mga listahan ngayon. Hinihintay natin ang susunod na listahan galing sa Cavite. Naibigay na ang listahan galing sa San Juan. So, yung Cavite naman ang magbibigay ng listahan siguro sa mga susunod na araw. So, okay. Now, so ganyan, no? Dalawa yan. So, siyempre ang pinakatampok na bahagi nitong Genesis 22 ay yung una. Mapapansin ninyo na mas lamang ang mga verses na dinedicate sa chapter na ito sa unang kwento. So, kumbaga sa yung bandang ibaba ay isang pahabol lang, isang epilogue, kung tawagin natin sa isang kwento. No? Isang pahabol na bahagi ng kwento. But nonetheless, meron pa rin dahilan kung bakit inilagay yun, at yan po ang tutuklasin natin sa ating pagtalakay. So, first, let us focus on 1 to 19. So, sabi ko, kung ating pong pag-uusapan na Genesis 22 ang climax ng kwento ni Abraham, ito yun. Itong sacrifice of Isaac, ito yung tampok na bahagi ng kwento ni Abraham. At sa bahagi nito ng kwento ni Abraham ay ipinapakita rito kung ano ang magiging dahilan na si Abraham ay i-affirm ng Diyos bilang kanyang magiging kasundo sa tipanan na matagal na niyang ilang beses na inaalo. No? So, makikita natin dito sa kwentong ito na yung pinakamahalagang virtue
na nakita ng Diyos kay Abraham, kung bakit in-affirm, ginawang binding ng Diyos ang covenant, ay yung tinatawag po natin na faith. No? So, isang kakaibang uri ng pananampalataya. No? Isang tinatawag natin na unconditional faith. Yan. So, unconditional. Ibig sabihin walang hinihinging ano pa mang kondisyon. No? And we see kung bakit. No? So, let's go into the verses. So, sabi dito, lahat ng ito, verse 1, all these days, after all these days, matapos ang lahat ng mga pangyayari, so ano yung mga pangyayari yun? Mula sa chapter 12 hanggang chapter 21, kwento lahat ni Abraham yun. So matapos ang lahat ng pangyayari mula sa chapter 12 hanggang chapter 21, after all these days, God tested Abraham. So, okay. So, dito sa chapter nito, sa verse 1, ini-introduce sa atin ano tungkol saan itong sacrifice ni Isaac nito. Okay? Ang salitang ginamit sa verse 1 ay tested. God tested Abraham. Okay. Hindi dito kung ganon, pinapakita na may pagkakaiba ang dalawang bagay. When you speak about God, when we speak about our relationship with God, okay, we always have this tendency na interchange ang dalawang salita. Yan ay yung salitang test at yung salitang tempt. To test and to tempt. To test and to tempt. Okay. Ngayon, dito sa unang verse, pinapakita rito na whenever God puts a person, in this case si Abraham, on the spot, okay, God never tempts. Hindi pwedeng manukso ang Diyos. No? Kasi pag sinabi mong to tempt, alam niyo po, may kulay yun no? To tempt is always to lead a person to evil. Okay, nasa tabi mo pwede. Pwedeng mag-tempt yan. So, to tempt is always to lead a person to evil. Yeah. So, yun hindi pwedeng gawin ng Diyos. Kasi God is always good. So, hindi mo pwedeng gamitin yun. Hindi mo pwedeng sabihin na, alam mo, ang Diyos ay nanunukso. God does not tempt. But whenever God puts a person on a situation, the Bible says the proper word to use is to test. So, God can test, but God cannot tempt. Kasi, to test can mean to try to determine the goodness of a person. In this case, ano ang tinetesting ng Diyos kay Abraham? Tinetesting niya kay Abraham yung lalim, yung tibay ng kanyang faith, ng kanyang pananampalataya. In another instance, later on, in Exodus chapter 15, verse 25, God will also test Israel, yung buong bayan ng Israel. Itetesting din ng Diyos. But yun, God never tempts. It is always, whenever God creates a situation,
it is always to test, not to tempt. Okay. So, makikita natin, ang testing kay Abraham ay nagsimula lamang sa simpleng pagtawag ng Diyos. Sabi ng Diyos, Abraham. And, ang answer ni Abraham ay, sabi niya, Here am I. Here am I. Sa wikang Hudyo, here am I is hineni. Hineni. May pagkakapampangan. So, hineni. Here am I. Eh, ano itong ganitong sagot ni Abraham? Right away indicates to us a kind of readiness, alertness, responsiveness. So, yan. Abraham is always somebody ready to receive. Palaging ganun ang kanyang attitude. Ready to receive. So, in that case, parang malayo si Abraham sa atin. Kasi sa atin, kapag tinawag mo, pag tinawag mo isang tao, George! Hindi naman siya sasagot. Nandito ako. Hindi. So, bakit? Tanong agad eh. Bakit? Di ba? Ano? So, makikita nyo, yung mismong response ni Abraham, yung kanyang pagsasabi ng here I am, that is an indication of yung kanyang primary attitude. Sa anumang pagtawag, hindi pa man binibigay ang mga detalye ng pagtawag, anuman yung magagawa, hindi pa binibigay ang detalye, ang sagot agad ni Abraham eh, nandito ako. No? Here I am. No? So, readiness. No? So, yun yung makikita natin na disposition niya. So, hinahanda tayo na kung si Abraham man eh, gagawin niya yung pagagawa ng Diyos ng walang patumpik-tumpik. No? It is because yun ang kanyang primary attitude. Abraham is always with the readiness to respond. And then God then continues. Nung pinakita ni Abraham na siya ay handa. Teka, sa Biblia mayroon pang isang kwentong ganyan. Si Samuel. Diba? Later on, maririnig natin niya si Samuel. Samuel. No? Tapos hindi alam ni Samuel kung anong gagawin niya. No? Kaya tinuruan siya ng pari na si Eli. Sabi ni Eli, bumalik ka sa higa mo. Sa susunod na maririnig mo ang tawag, sabihin mo, here I am. So, alam niyo, ang Diyos, hindi siya agad nagbibigay ng gusto niyang paggawa na hindi muna nakikita yung kahandaan ng taong yun. So, pag hindi sa akin respond dito si Abraham, tapos na kwento. Tapos na. Ibig sabihin nun bagsak na sa exam. Ganon si God eh. Nung magpakita si Abraham ng readiness niya, kahandaan niya, then nagpatuloy ang Diyos. Verse 2, sabi niya, handa si Abraham. Sabi niya, then God said, take your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering upon one of the mountains of which I will tell you. So, matapos sabi ni Abraham na ready, saka binigay ni Lord, okay, ready ka, ito ang gusto kong magawa. No? Kunin mo ang iyong kaisa-isang anak, si Isaac. Bakit tinawag ng Diyos na si Isaac ay kanyang kaisa-isang anak dito? Meron pa naman si isang anak, di ba?
Si Ismael. Okay.